Bago natin simula ng kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Eds de la Cruz, Mark Isaac Macapagal, Kathleen Erica, at magbigay pugay sa ating bagong King member na si Joel Du. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tita Sol. Taong 2005. Minami Yono, Saitama, Japan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa Japan si Tita Sol, kasama ng asawa niya at mga anak. Lahat sila Pilipino May negosyo sila noon sa Japan na ticket agency. Pinamana yon sa kanya ng tatay niyang Hapon bago ito mamatay. Half Japanese nga pala itong si Tita Sol, pero sa Pinas siya lumaki. Sa lolo at lola niya, kasama ng mga pinsan niya. Kaya purong Managalog itong si Tita Sol. Masyadong mahaba kung isasama ko pa yung background ng pamilya ni Tita Sol. Rekta na tayo sa kwento. Umuwi ng Pilipinas ang pamilya ni Tita Sol noong 2005 kasi gusto nilang mag-relax nun. Kapag nasa Japan kasi sila, talagang araw-araw nagtatrabaho sila. Sobrang bihira nilang magpahinga. Alam yan ng mga kababayan nating nasa Japan. Umuwi sila noon sa lolo at lola ni Tita Sol, yung nagpalaki sa kanya. At nakatira ang mga yon sa San Juan, La Union. Plano nilang magbakasyon kahit mga 2 o 3 linggo lang. Ilang taon na din kasi siyang hindi nakakadalaw dito Mga 8 o 10 taon na siyang hindi nakakauwi. Wala kasing kasama yung nanay niya sa Japan. Tapos may sakit pa. Kaya nung nakahanap siya ng pansamantalang magbabantay sa nanay niya, sinamantala niya na yon. Nung makauwi sila ng La Union, tuwang-tuwa ang lolo at lola niya. Akala mo merong fiesta sa bahay. Sobrang dami kasi ng mga handa. Tapos napakaraming tao. Ang saya ng araw na yon. Hindi talaga makalimutan ni Tita Sol. Halos lahat ng mga pinsan at kababata niya ando doon din. Habang kumakain sila, ang dami nilang pinag-uusapan tungkol sa mga nakaraan nila at saka pinag-uusapan din nila yung ibang kababata nila na wala doon. Kesyo, ganito na si ganun, meron ng lupa si ganito. Mga tipikal na kwentuhan ng magbabarkadang matagal nang hindi nagkita-kita. Ganyan. Hanggang sa merong nabanggit itong isang kaibigan niya na dati nilang kababata na parang nag-iba na yung gawi sa buhay. At ito ay si Sunad. Dati kasi, kapag hindi nila kasama si Sunad, nasa simbahan yon. Tapos kapag bibisitahin naman nila sa bahay, palaging nagbabasa ng Biblia. Kaya hindi nila gaanong nakakasama yon sa mga laro nila. Sobrang makadiyos ang pamilya ni Sunad. Kaso lang, nagbago ang lahat nung iniwan sila ng tatay niya at namatay yung nanay niya. Dito na unti-unting nagbago ang pagkatao ni Sunad. Hindi na nila yon nakikitang nagbabasa ng Biblia araw-araw. At saka, kapag nagsisimba yon,
palaging balot na balot yung buong katawan niya. Tapos kulay itim lahat ng suot. Meron pang bit-bit na itim na kandila. Minsan dinalaw nilang magkakaibigan itong si Sunad. Maayos namang kausap at saka parang hindi naman nagbago. Ang tanging napansin lang nilang kakaiba rito, panay ang hawak niya sa mga palad nila. May binabanggit-banggit na kung ano-ano. May kinakausap sa gilid. Basta, sobrang weirdo. Tapos may mga salita siyang binabanggit na talaga namang kakaiba. Bigla na lang din itong tititig at sasabihin kung anong mangyayari sa'yo. Yun bang parang naging manghuhula siya? Nung narinig ni Tita Sol yung salitang manghuhula, aba, pumitik ang tenga nito. Kasi hula, gusto niya yun eh. Tanong agad niya sa kaibigan niyang nagkwento, nagkakatotoo ba ang hula ni Sunad? Kasi interesado talaga siya. Ang sabi ng kaibigan niya sa kanya, may mga hula naman na nagkakatotoo. May mga hula din na hindi. Pero lamang yung nagkakatotoo. Kasi ilang beses niyang binalik-balikan yun eh. Nahulaan kasi ni Sunad na nambababae yung asawa niya. Kaya natuwa siya. Ayun. 2 beses sa isang buwan na siyang nagpapahula kay Sunad. Natigil lang siya nung nagkabalikan sila ng asawa niya. At saka, ilang taon na din nung huli niyang punta doon. Hindi niya alam kung nanghuhula pa ba yun. Binawalan na kasi siya ng asawa niyang magpunta kay Sunad. Tanging sa mga sabi-sabi na lang niya naririnig ang pangalan ni Sunad. Nung huling punta pa niya, mga 7 o 8 taon na ang lumipas nun. Ang sabi ng kaibigan ni Tita Sol, mainam na gawin nila. Puntahan nilang magkakaibigan yun at sabay-sabay nilang dalawin. Magandang ideya nga yun. Agad-agad inayos ni Tita Sol ang schedule ng pagpunta nila kay Sunad. Hindi naman ganun kalayo yun. Mga 1 oras na biyahe lang mula sa kanila. Tandang-tanda pa ni Tita Sol ang araw na ito. Biyernes Santo, ng 3:00 ng hapon, nung pumunta silang magkakaibigan kay Sunad. Pagdating nila sa bahay nito, napakatahimik. Akala nga nila walang tao eh. Katok lang sila ng katok. Maya-maya pa, may sumigaw ng, "Sandali! Lalabas na!" Boses yun ni Sunad. Pagbukas nito ng gate, nagulantang sila sa itsura nito. Sobrang tanda na ng muka. Napakahaba na ng buhok na parang puro uban. At iba na rin ang kulay ng mga mata nito. Parang may katarata. Alam niyo yung katarata? Yung namumuti na yung itim natin sa mata. Pag may ganun, ibig sabihin malabo na yung mata, di ba? Pero itong si Sunad, hindi. Napakalinaw pa ng mata niya. Dahil natatandaan niya pa isa-isa ang mga pangalan ng kaibigan niya. Ayun, yakapan sila. Miss na miss nila yung isa't isa. Matapos yan, pinapasok sila sa loob ni Sunad. Ayon kay Tita Sol,
Yung loob ng bahay ni Sunad. Napakalawak. Parang 3 bangko, 1 mesa, mga kurtina. Ganun lang yung mga gamit ni Sunad eh. Yung itsura pa, mahahalata mong wala siyang kasama sa bahay. Kasi nga ang luwag. Pero pakiramdam ni Tita Sol, napakasikip at saka nakakabingi yung katahimikan. Bilang malawak pa yung espasyo ng bahay ni Sunad, may mga parte doon na sobrang dilim at hindi nasisikatan ng araw. Nakakatakot tumingin doon. Parang ang daming nakamasid. Hindi lang pinapahalata ni Tita Sol kay Sunad yung nararamdaman niya, pero natatakot siya nang walang dahilan. Pinaupo sila nito at sinabing kukuha lang siya ng merienda. Banat agad ni Tita Sol sa isa niyang kaibigan, huwag na silang magtagal doon. Ang pangit kasi sa pakiramdam ng bahay ni Sunad. Ang sabi ng kaibigan niya, magpahula lang siya, tapos umalis na sila kagad. Ayaw niya rin kasi doon. Pagbalik ni Sunad, may bitbit itong mga prutas. Ang sabi niya, masarap kainin yon habang nagkukwentuhan. Ang dami nilang napag-usapan nun. Napasarap yung kwentuhan nila. Paano ba naman? Ilang taon silang hindi nagkita-kita eh. Yung takot na nararamdaman ni Tita Sol, nawala. Nang sikuhin siya ng kaibigan niya. Senyas yun na dapat magpahula na siya kay Sunad at umalis na sila kaagad doon. Bumuelo muna si Tita Sol. Nung nakakita siya ng pagkakataon, bumanat siya kay Sunad ng, Sunad, hulaan mo nga ako. Nambababae ba yung asawa ko? Makikita mo yon, di ba? Yung kaninang nakatawang si Sunad, bigla na lang sumimangot at tinitigan siya ng masama. Ang sabi ni Tita Sol, sige na, Sunad oh. Gusto ko lang malaman eh. Iniabot niya yung 2 palad niya rito. Pinatong niya sa hita ni Sunad. Ang tanging naging sagot lang ni Sunad sa kanya, "Wag ngayon." Siyempre nagtaka sila. Bakit wag ngayon? Ano bang meron? Kinukulit siya ni Tita Sol. Ang sabi pa, hindi niya alam kung kailan sila babalik ng Pilipinas. O baka nga, hindi na eh. Yun na lang yung pagkakataon para mahulaan siya. Sagot ni Sunad sa kanya, "Wag ngayon. Dahil patay ang Diyos." Nagkatitigan silang magkakaibigan tapos nagtawanan. Dagdag pa ni Tita Sol, "Naniniwala ka na namamatay ang Diyos, Sunad? Hindi naman totoo yun eh. Sige na oh, hulaan mo na ako." Sagot ni Sunad, "Patay nga ang Diyos. Baka meron akong makita o matawag kapag hinulaan kita." Hindi iniintindi ni Tita Sol yung sinasabi ni Sunad. Sa kulit ni Tita Sol, bigla na lang hinawakan ni Sunad ang palad niya at pumikit ito. Ayan na. Kung ano-anong salita na ang mga binabanggit ni Sunad. Sabayan pa na gumigilid-gilid ang ulo nito at tumitirik-tirik ang mga mata. Pagmulat ni Sunad,
unti-unti itong tumingin sa likod ng ulo ni Tita Sol at nagsalita ng, "Wag! Wag! Demonyo ka!" Pagbanggit ni Sunad niyan, nagsisisigaw siya. Mura ng mura tapos galit na galit sa kung sino mang nasa likod ni Tita Sol. Wala namang ibang tao doon eh. Pinakalma nila si Sunad. Nung nahimasmasan ito, nagalit. Ang sabi niya, "Umalis na kayo. Umalis na kayo rito. Nagpasok kayo ng demonyo sa bahay ko. Alis!" Agad-agad namang umalis itong magkakaibigan. Natakot sila kay Sunad eh. Habang pabalik sila sa bahay ni Tita Sol, sinabi niya sa mga kaibigan niya na wag na silang babalik doon. At baka kung ano pang magawa ni Sunad sa kanila. Tama nga sila. May sayad na sa utak si Sunad. Wala na rin sana silang pagkwentuhan kung ano man ang nangyari sa kanila sa bahay ni Sunad. Fast forward tayo. Araw na ng pagbalik ng pamilya ni Tita Sol sa Japan. Unang gabi ng pagbalik nila sa bahay nila sa Japan, pakiramdam ni Tita Sol, hindi siya komportable. Parang ang sikip-sikip tapos ang ingay sa bahay nila. Yun bang iritable siya? Samantalang 4 lang naman sila doon. Ultimo yung asawa niya, inaaway niya nga eh. Hindi niya alam yung dahilan. Irritable lang talaga siya. Nung matutulog na siya, humiwalay siya sa kwarto ng asawa niya. Doon siya sa sala nila pumuwesto. Habang nakahiga siya, naririnig niya na bukas-sara yung gripo nila sa CR. Hindi niya pinapansin. Nakapikit lang siya. Kaso, ayaw talagang tumigil eh. Mga 10 minutong paulit-ulit yun. Sinigawan na niya. Ang sabi niya, "Hoy!" Tumigil naman. Kaya ayun, nagpaantok ulit siya. Sumunod naman, yung doorknob ng pintuan nila. Bilang nasa sala siya, rinig na rinig niya yon. Kasi pintuan yun papasok ng bahay nila eh. Bumangon siya para tingnan kung may nagbubukas ba. Pagtingin niya sa pintuan nila, merong malaking anino ang nakatayo doon. Habang pinipihit-pihit yung doorknob ng pintuan nila, bigla na lang siyang hindi nakagalaw. Tapos yung anino na yun, naglalakad papalapit sa kanya. Kitang-kita ni Tita Sol na nag-iiba ng anyo yun habang naglalakad ito papunta sa kanya. Yung kaninang anino, nagmistulang muka ng isang halimaw na hindi mawari ni Tita Sol kung mukha ba ng baka, kambing, o buhaya. Basta, sobrang pangit nun. Tapos napakaraming sungay sa ulo. Bumubuka-buka ang bibig nun. Habang unti-unti na niyang nililingkis ang leeg ni Tita Sol.
Ramdam na ramdam niya yung matalas na kukunon na bumabaon sa likod niya. Nang marinig ni Tita Sol na bumubulong yun ng Sun. Sun. Sunat. Sunat. Nang marinig niya yan, okay, pasensya na kayo, bitin na naman. Kailangan ko siyang putulin kasi ang haba pa nito. Napakarami pang mangyayari. Bukod sa Japan, babalik ulit sila ng La Union tapos Japan na naman. Alam niyo yun, pero hindi naman siya ganun kahaba. Yung next part nito baka yun na kaagad yung finale. Basta, hintayin niyo na lang yung kasunod na part. Yun lang. Salamat.